Tawa. Ano? Kuha mo ta? Masas mo. Dali ba kayo? Masas lagi. Oh. Dahil. Crumbs. Biko? Mm. Okay? Oh. Ano eh? Una na. Hindi ba pag ha? Huwag na kayo. Ano kayo tubig? Aso na sabi? Oh. Ipagutan na ako lagi kan. Hindi ko po na sa pag. Dili. Kaya ito wala man niyo mo. Dili lagi ka rin. Ha? Hindi ko. Strict ang kayo. Strict ang kayo. Ang tanong. Strict lang na ito ha. Hindi ha. Hindi dos nga. Ano? Hindi dos na diha. Isang o puntod. Ito. Ano yung gusto natin ha? Balay mo din ang diha. Bikog man. Kaya bikog ka rin po. Oh. Vitamin D complex na diha. Oh, mag-work po kami. Vitamin nga. Syndrome. Syndrome advance. Madali ang inyo na ito. Mga duwa. Matuti. Matuti daghang kayo si Jewel. Ito ang mga kapitira na. Ito na ko pangayo. Gamay ako na pangayo. Ito niya. Madali ba siya naman? Oo, ito na. Lagong ko niya sa. Ito ko yung matiwag inom ba. Kaan ka na po niya. Okay. Ah, masarap. Tuad. Balik siya. Ang di ba nasa Pasay? Hmm. Wala man tayong tulang sa gawa? Kusan. Ano siya ba kapal? Ha? Sewin? Na. Taghan na kayo screening ko na eh. Ano, binibig ka to? Ano, Wala. Oo, oo. Ito kipadulong. Kaya na. Hey! Jaga dulu. Wala na yung ha? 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 Laban po ng kambak ko na kayo. Kaya nang ipa-straight ko lang. Kamay lang kumato. Ha? Apa? Ang? Iyo, ako. Ito yung pa-speed ang? Ano kami sinali? Landing kayo. Hindi makabalom salom, laluman, ya. Sulog. Mamo, bo. Ay, ayo, dili ka.
kilala kung sino ulit ang mag-ilis. Ako mag-ilis. Ako din mag-ilis. Basta mga map nila oh. Okay, kayo. Moto. Nagtubig. No, sus kami magpuyo lagi ka nila ade. Pwede ko gamit ade magpatubo ka. Ano, iyan na ba? Ma'am? Ano? Nakita ko? Hindi. Ano ay gamit ni Sandro sa classbook sa kuhan? Classbook itong May water pump. Ano? mula Roy. Oo. Ano yung gamit? Water pump lang tungo ko. Unlimited na tubig. Di ka na itong kanal. Tapos nagpasuhi isa. Ano na? Dili ka pasway ka ng natubo na ba? Natubong yung nakadak ah. Kung kaya, label ra. Label ra. Dili, kaya ang kanal kay naman dir. Babaw. Pwede. Yung ana. Ilan yung kastel, so ako yung pagkasaka. Saka ko ka. Yung ana, naliliit ang tubig ah. Siguro kung dako imo ang kuan. Dako imo ang bangag sa ubos. Kaya kayong pusaka ang tubig sa taas. Ay, naku mo nang ba, muna mag-irmitan nyo, ang classmate. Oh, kasi klase mo sawa. Diba? Bitang anong, Ayun. kwayo, anong bitang anong, bitang nga nagaling nun ba, sundador? Ay, kanang... patay na. Yun. Lana ba to? Ilong ng panduay? Kulapo. Kanina itong napaniod to. Ah, Ay, ito gusto ko sa mabasta. basta. Maba. Oh, diba? Nako. Maklaro din kayo ng ligid. Kaya naman ikaw, oh. Nilapok ka na eh. Oo, nilapok mo. Oo. Kalugol. Kuha cellphone ko, ipat na.